I'm Hermie Intal. Bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8. Bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung i-stop. So yung i-stop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatipid ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan mag-press ng accelerator. So, mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang 360 camera. So, makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater. And then yung front-wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker. So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving, sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect ng cellphone nyo. So if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So, very high-tech na si CX-8. And then, sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So, as for the SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman. So, CX-8 din yung madalas na kinuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater, marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then, meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag ano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the two variants po, yung front-wheel drive signature, nasa 2.390 siya, yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So, yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang siya, papa-PMS lang po for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber Optic Tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, previous po. Laus cares, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges, like kapag halimbawa, nasiraan ka, ayan, itutungan nila for free. And then, kung kailangan mo ng hotel accommodation, then, pwede kayong mag ng assistance
call lang dun sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711.